guys, welcome back to my channel. It's me, Donsi. So for today's video is Miss Gay 2019 here in Santa Oriana. So let's watch it, guys. Medina na nag-iiwan po sa inyo ng isang kataga na bakla, bading o tsaling-tsaling. Ano man pong panlalait ang itawag niyo sa amin, amin po ang gabi ito. Dahil mula dito hanggang dulo, tagahanga lamang po namin kayo. At bago ko po alisan ang apat na sulok na yung tabladong ito, mag-iiwan po ako sa inyo ng isang aral na tarantak sa kaibuturan ng ating mga puso at isipan na kesa mang babae, mamakla na lang kayo. Bakit? Pag nang babae ka, gagastos ka. Pag sinagot ka ng nililigawan mo, nintik kang lalaki ka, gagastos ka na naman. Magsasama kayo, gagastos ka na naman. At syempre, magkakaanak kayo, gagastos ka na namang lalaki ka. Kaya kung ako sa'yo, bumakla ka na lang. Hihiga ka lang, ipipikit ang iyong mga mata, ititig ang iyong mga mata, iyong unat ang iyong mga paa. Pag-gising mo, may 2-5 ka na. Pag magaling ka, may iPhone 7 ka pa, kasama pati pamilya, SSS at pag-ibig pa. Thank you! I am beautiful and I am strong. Good evening, ladies and gentlemen. I am Athena Bravo in real life. Na naniniwala sa kasabihan, bakit ka mahihiya kung wala ka namang ginagawa o masama. And I, sa nilayo-layo ho, Maya, pag inong just begging po kaya kayo man, standing in front of your eyes as a fresh 19-year-old, stutter, studying at the Tarlac State University, taking up communication arts. My name is Miss Paris Gonzalez. I may not be your super sirena or your Miss Q&A finalist, but I am proud and happy because standing in front of your very eyes is your newly crowned Queen Gay Philippines 20. Rain Mendoza, na nag-iwan ng dalawang masarap na kasabihan. Unang masarap na kasabihan. Hindi lahat ng masarap pwede mong tikman. In short, kuya, huwag ako. Pangalawang masarap na kasabihan, hindi lahat ng masarap ay mahal. Parang ikaw, masarap naman pero hindi ito minahal. Once again, this is
is heading number 6. Ilang libong taon na ang nakakaraan, isang pinagbuklod-buklod ang isang kabaglaan upang sa mahusay aming pagpapakilanlan. Sa layo pa ho ng aming pinanggalingan, sa daming pagsubok ng aming dinaras. Narito kami sa inyong harapan, hindi upang inyong akyain, laitin o inyong pagtawanan. Bagkos, ngayong gabi po ay magiging parte kami ng kasaysayan dito sa inyong barangay na nasasaklapan. Batid kong pawang matatalino at edukado, intelihente at pawang profesional, pong-pong-pong na nang bago na bilang si Audrey. Ngayong gabi, masasaksihan niyo po ang isang baklang lalaban na hindi magsasuhod ng mga Naparte lamang din po ito ng kasiyahan na kapag ako po'y naging presidente ng ating bansa, ipasasara ko po lahat ng pitik ng mga kababaihan. Bakit? Nang sa ganon, puwet-puwet na lang po ang labanan. Maraming salamat po ito. Isang libong taon na naman po ang nakakaraan ng magtipon-tipon ang sangkabaklaan upang magbigay ng mahusay na pagkakakilalan na walang halong kabasistan. This is Chen R.M. Patagi Monzon, ang Lava Walk Queen. I am your Miss Kachu Labri, but I have the originality. I am your Miss Kachu Labri. Miss Kachu Labri na nag-iiwan po ng kantang hindi nyo malilimutan. Napakaraming guro dito sa amin, ngunit bakit pila walang natira? Nag-aabroad sila. Napakaraming gawa mo dito sa amin, ngunit bakit pila walang natira? Bakla na rin sila. And a wild happy fiesta, and I love you. Thank you. Bakla, saan ka nga ba nagmula? Bata pa lang ako, halata mo na kapag naglalaro. Imbis na gitara, ang aking laro ay Chinese garter at pipo. Kaya naman po itay, sorry na po, hindi mo na po isusuot ang lumang saya ng inay. Kaya po ang aking hawak isang simpleng papel na sumisimbolo sa lahat ng puso ng bawat baklang nabubuhay sa ating mundo. Bakit nakalating po ba sa version yung namin name bakla, sex bakla, gender bakla, name of father bakla, occupation bakla, bakla. Hindi naman po, di ba? Meron po kami mga pangalan na kaya hindi po kami tawagin doon. Nagdagandahan po mga pangalan. Kaya naman po sila ay biglang sinabi sa akin, bakla, peng pera. Peng pera? Boys, isang tanong, isang sagot. May pera ba kayong pinapatago sa amin? Wala, di ba? Hindi po kami mga video at kayo na gusto kumuha ng pera, ikukuha po kayo. Tandaan niyo po ito. Ang bawat pera na nakalagay sa bawat bulso ng kabaklaan, pinaghirapan po nila iyon para sa kanilang pamilya. Minsan mga lalaki, kayo na kayong masarapan, kayo pa'y kumihili. Isang tanong, isang sagot. May pato po ba nakaturok sa aming mga katawan? Mukha po ba akong monumento? Di ba? Hindi naman po. Mas maganda na pong tawagin baklang pato-pato kaysa naman po sa mga lalaking gumagamit na pinagbabawal na pato. Tama po ba ako? Sinabi pa po nila sa akin, baklang mga agaw ng lakas. Baklang mga agaw ng lakas? Boy, isang tanong, isang sagot. Anong lakas inaagaw namin sa inyo? Bakit? Charger pa kayo na pag pinasok sa mga point namin, magkaka-charge kami kayo malalupan? Di ba? Hindi naman. Sinabihan po nila ako, boy, bakla. Bakla ka ng taon. Bakla ng taon. Hindi po ba mas bakla yung mga lalaking nangiiwan ng mga babae? Hindi po mas bakla yung mga lalaking na nangiit ang babae? Hindi po mas bakla yung hindi kayang panagutan ang kanyang responsibilidad sa kanyang mga anak? Hindi po ba yung nagtuloy na bakla? At ang sinabi po nila sa akin, babaeng may lawit. Babaeng may lawit? Ate, ikaw! Babae ka, may lawit ka ba? Wala, di ba? Wala po babaeng may lawit. At ang tinadurog at tinagubot mo ng aking puso, sinabihan po nila kami, bakla, hindi ka pwedeng maging anak ng Diyos. Ngayon po mga kaibigan, tatanungin ko kayo, pwede po ba kami maging anak ng Diyos? Pwede po ba kami maging anak ng Diyos? Maraming salamat po sa inyong kasagot at yun lamang po ang aking talento. Lagi po natin pakatatandaan sa mundo ito. Gay is not a curse. Gay is not a sin. Because we gays is a part of our community. Thank you very much. 7 inches tall. 36. Ambition in life? To become a professional makeup artist. 8 inches tall. Hails from Greece, Ray Papas, turn it up. Five and 6 inches tall, but it measures 34 and 26, 38.
become a successful teacher someday. He is to become a professional fashion designer someday. Ladies and gentlemen, let us meet our fabulous existence. Hails from Tarlac City, 5 feet and 6 inches tall. Her body measures of 32, 22, 32. Her body measures of 24, 24, 34. Ambition in life to become a first air poly of the Philippines. Also in life, originality is the best way to impress. Portion begins. So candidate number one, please. Love you daw, candidate number one. Love you. Oh, wow. All right, you pick candidate number one. So is that ng viewers po? It is an exclusive question for candidate number one. All right, candidate number one, para daw sa iyo, ano sa Ingles ng aso? Wow, wow. Wow, wow. Next, ano sa Ingles ang kambing? Meh. Ano sa Ingles ang ahas? Ano naman sa Ingles ng kalapati? Pati. Na nakalugay Ingles yung panas? Pans. Ah, may English yun. Oy, pusa. Yow. Oy, bako. Mo. Alright. That was a very interesting answer coming from candidate number one. Thank you so much. Hashtag priority. Thank you for wonderful question. Hashtag priority. Kailangan natin maging priority ang pag-aaral dahil ang pag-aaral ay napakaganda sa atin to. Dahil naniniwala ko na kapag nakapag-aral ka, malayo ang mararating mo sa iyong buhay. Because I believe education is the powerful weapon to key to success. And education teach us, education mold us, and education makes future better. Thank you. Poverty o'y kahirapan. Para sa akin po kailangan natin po magtrabaho. Para po ba kapitan ng mga pangarap. Ba? Para po may tulang natin ng mga pamiti. At mga pangarap. Ang mga pangarap. For tonight, Kaizen, for you, okay, homosexual. Homosexual is what we call part of the LGBTQ community. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Kami pong mga bakla ay nakakaranas, kutyain, laitin at pagtawanan. Ngunit lagi po natin pakakaisipin, kami pong mga bakla ay hindi basta bakla lamang. Kami po ay may purpose upang magbigay ng pagmamahal sa ating mundong ginagalawan. Let's always calculate it in our mind. Gay is not a sin. Gay is not a curse. Lagi ho nating pakatandaan na sa paghari, kami ho ay nagbibigay ng kulay. Sapagkat kami po ay may puso, isip at pananalig sa Diyos. Ako po ay isang bakla at ako po ay isang sirena na kahit kailanman, bantera ko ho ay hindi tutumba. That's why I believe at the end of the day, gay is wonderful. Yes, colorful and innovative. Thank you very much. You make the word poverty. Unang bulan, kailangan natin yung trabaho. Sa gayon. Umikawa, ating buhay. Thank you so much, candidate number 5. You mix the word education. Thank you so much. You know what, ladies and gentlemen, in this world that we live in, we as human beings suffer from poverty. We, especially in the Philippines, suffer that kind of issue. Wherein, in the 12 Sustainable Goals of the United Nations, poverty is one of the issues nowadays. Ladies and gentlemen, hashtag education. That is one key for us to have a successful life. Ladies and gentlemen, lalo na po para sa mga kabataan, pahalagahan
edukasyon. Dahil dito, tayo magiging tayo magiging successful sa buhay, magkakaroon ng magandang trabaho. Kapag meron ka magandang trabaho, gaganda yung buhay. Yun naman po, maraming salamat. You fix the word of personality. Thank you so much for this wonderful and very timing hashtag. You know what, ladies and gentlemen, in the world that we live in, a lot of people, a lot of human being that was created to our world, to our universe. You know what, ladies and gentlemen, lahat tayo sa mundong ito ay may kanya-kanyang personalidad. May kanya-kanya tayong pananaw sa buhay na kung saan dapat natin respetuhin ang bawat isa. Sapagkat alam natin na sa mundong ito, hindi tayo pare-pareho. Bagkos, may personality tayo na ito ang i-judge natin sa bawat isa. We should always remember that personality is very important for us people. Because you know what? Here in the world that we live in, there's a lot of people who will put you down. There's a lot of people who will judge you for being what you are or for being who you are. So you should be an inspiration for each and every one of us. Dapat maging mabuting halimbawa ka. Ipakita mo ang personalidad mo bilang mabuting tao. Sapagkat kung ikaw ang tao, gusto mo respetuhin ka ng ibang tao, respetuhin mo muna ang sarili mo. At sa ganun, gayahin ka nila. And that will be all. Thank you so much. Hashtag is spiritual belief. Hashtag is spiritual beliefs. Ladies and gentlemen, we have different religions because we have different beliefs. Me, as a Roman Catholic, as a Christian, kailangan pa rin po natin ang pagkakaisa ng sagayon, lalo po tayong mahalin ng Panginoon. Dahil, ladies and gentlemen, hindi po sukutan kung gaano karami ang populasyon ng isang relihiyon. Ngunit ang sukutan nito ay kung paano ka gumawa ng mabuti. Lagi po natin pakatandaan ang Ten Commandments. Ladies and gentlemen, in the Bible, kapag ikaw ay naglabag ng isa sa utos ng Diyos, ikaw ay siyang makasalanan. Meron kang chance na hindi matanggap sa kaharian ng Panginoon. Ngunit, ladies and gentlemen, nandiyan ang simbahan. Simbahan na nagsisimbolo sa atin upang tayo tanggapin, upang doon tayo magsisi. Kahit ano pang klaseng simbahan meron ka. Because in spiritual beliefs, we have differences. We have different mosques. We have different church. We have different line or space, ladies and gentlemen. Kaya ito lamang po ang iiwan ko. Kahit ano ang iyong relihiyon, basta ikaw ay nananalig, basta ikaw ay gumagawa ng mabuti, ikaw ang siyang tunay na lilikha ng ating Diyos. Thank you. Thank you. Step forward. Connect. Number. You got it right. Connect number 7. People's Choice Award is Step Forward. Connect number 1. Earth, body beautiful is Connect number
result for the magic and three finalists. Always remember that. Always respect what the judges does. Alright, first part to top three is candidate number 4, Miss Maxine Medina, garnering average score of 92.25. Step forward. Candidate number 6, garnering average score of 93.16. Step forward. Okay, thank you for that wonderful question. Ang sinaiiwan po ng ating bayaning si Dr. Jose Rizal na ang kabataan po ang siyang pag-asa ng bayan. Masasabi ko po ba ngayong gabi o sa araw na ito ng pag-asa po ng bayan ng ating kabataan? Well, then definitely yes po. Bakit? Ako po ay magiging isang halimbawa ng isang kabataan na pag-asa ng ating bayan. Bakit? Ako po isang estudyante, ngunit nagtatrabaho para sa aking pamilya. Yun po ang sikreto ko upang masabi na ako po o ang kabataan po ngayon ay pag-asa ng bayan. Dahil kami ang mga kabataan ngayon ay mga produktibo, intelihente, madiskarte, at marunong magmahal. Lagi po natin pakatandaan, sabi ko ni Dr. Jose Rizal, na ang kabataan po ang pag-asa ng bayan. At kaya po natin patunayan ito sa pamamagitan po ng pagiging mabait, pagiging masunurin, at ang pagiging mapagmahal na bata. Lagi po natin pakatandaan na unahin po natin ang ating pamilya, ang kaligtasan ng ating pamilya, nang sa ganun ho, matawag po tayo na sa kabataan ang pag-asa ng bayan. Maraming salamat po. You know what, ladies and gentlemen, in this world that we live in, we homosexuals are treated as a chink of the society. We are being accepted by the society. We are being challenged with discrimination and criticism by the people around us. But you know what, ladies and gentlemen, what is the real essence of us homosexuals here in this world is what? To make you realize that diversity is here in our country or here in our world. Two, is to understand that no matter what gender you have, no matter what race you have, we are all created by God equally. Thirdly, is to make people realize the acceptance within us. Because ladies and gentlemen, if we combine all these three, we could have a better world, an accepting world. Wouldn't it be nice to have a world that is full of acceptance and love? Because ladies and gentlemen, we should always think of love. If you do good things into others, wouldn't others do good to you as well? I always believe in the saying or the Latin word that says, Civis Ameris Adoris. If you want to be loved, learn to be loved. If you want to be respected, learn to be respected. Ladies and gentlemen, we should always love one another, no matter what gender you have, no matter what race you have, no matter what color. We are here in this world to make you realize that we don't have any boundaries. We don't have anything against us. We should have a world that is full of acceptance and love. And after all, ladies and gentlemen, we are created by love. So we should love one another. Thank you so much. Sir, Johnny or Lennon? So your question is, if you could switch your body with somebody else, who will it be and why? You know what, ladies and gentlemen, in my 23 years that I've been seeing this world, I always dreaming to be a first gay president. So if I will be given a chance to choose,
it will be our president Duterte. Why did I say so? Ang dami ko pong gustong malaman, ang dami ko pong gustong tignan, ang dami ko pong gustong marinig na boses. So, kung ako po'y papalarin na pupunta sa ibang katawan, dito po ang katawan ng ating presidente, na kung saan papakinggan ko po ang lahat ng hinahing, hindi lamang ng lalaki o ng babae, bagus, pati ng kapwa ko bangla. You know what, ladies and gentlemen, in a world that we live in, we are living in a country which is a free country. So we can do what we want. We are living in a country which is a democratic country, in a Christian country, na napakaraming taong huhusga sa mga bakla na gaya ko. So kung akong pagbibigyan man po, gusto ko pong pumunta sa presidente, sa katawan ng ating presidente, sapagkat gusto kong makita sa kanya mismo kung siya ba sumusuporta sa amin. Kung siya ba mismo tumutulong o tumatanggap ng isang bakla dito sa ating lipunan. We should always remember that in this world today, in a modern world today, diversity is actually is in our country. Napakarami ng tao ang lumalaban, pinaglalaban kung anong sino sila. Ladies and gentlemen, lagi po natin tatandaan na isang example po ang Showtime. Showtime noon siya, noon time po yon sa TV, pero nakikita nyo naman, nag-exist na po ang mga isang bakla. So, ladies and gentlemen, I just want to inculcate to each and every one of you na kung ako man po ay papalari, mapunta sa katawan ng ating presidente, bubuksan ko po ang puso't isipan ng bawat isa sa inyo na maging mabuting halimbawa na tama, ako po ay isang presidente pero hindi ako tumitingin sa isang kasarian ng isang tao upang husgahan siya kung anong kaya niya gawin o kung anong hindi niya kaya gawin. So we should always remember, as a leader, you should be a good follower as well. Kung ikaw ay isang presidente, natural lamang po nagagayahin ka lahat ng tao tumitingin sa'yo, lahat ng tao sinasakop mo. Kaya naman lagi natin tatandaan na ang presidente ang siyang pinakamabuting leader na mayayambag natin sa ibang country, na yung pagmamalaki natin sa ibang bansa. Kaya naman, ito po ay isang magandang halimbawa sa akin at isang opportunity sa akin na pumunta sa katawan niya at nang sa ganun, ipagkita sa inyong lahat na kahit na ganun siya, na kahit presidente siya, ay may puso siyang panggapin na kahit sino ka man. Maraming salamat. I love you, because I'm